Có thì đẩy cũng được, có nhiều thì mày đẩy mày tắm là được. Nhưng mà nhà duy trì sức khỏe còn nữa phải đi 21 ta sẽ quay về nha. Không biết rồi. Good morning mga gang! Welcome na naman po sa panibagong video. It's my last full day here in Ho Chi Minh City sa Vietnam. And so far, okay naman yung ating trip. Masaya naman. And like I mentioned before, sobrang happy ako na tinuloy ko talaga tong trip na to. Although, this has been cut short. Originally, nabook ko siya, dapat until Saturday ako and Tuesday na po. Monday ngayon. So basically, I'll be back in the Philippines tomorrow, Tuesday. So instead na Saturday ako babalik, nirebook ko po siya na Tuesday kasi I realized na hindi ko kayang sobrang haba na malayo ako kay Ana. And also, medyo nahirapan si Ana, umiiyak siya palagi. But thankfully, sa gabi siya na lang umiiyak pag patulog na siya, no? Namimiss talaga niya yung mama niya eh. This morning, yung last na stop namin was at the factory outlet. Marami akong binili doon para sa tatay ko, mga t-shirt tsaka polo shirt. And may mga nakita din akong mga pang-winter doon. So, yung good thing about coming to Vietnam, marami ka talagang mabibili na mas mura compared sa Pilipinas. Yun yung totoo, guys. Depende kung ano yung bibilihin mo, but a lot of stuff here is cheaper, way cheaper than in the Philippines. Kahit nung pumunta kami sa Uniqlo store last night, kinumpare ko yung price doon sa Pilipinas, mas mura po dito. Uniqlo dito sa Vietnam. And then, sa Muji, I also went to Muji because I buy skincare there. Pag kinumpare mo yung price, syempre, mas mura sa Japan. But, pag bumili ako ng products sa Japan, and ipapaship sa Pilipinas, mas din siya, mahal din siya, same lang din. And in the Netherlands also, mahal talaga siya doon, guys. So, anyway, pumunta ako sa Muji and then mas mura talaga dito. Hindi sobrang malaki yung gap, but anyway, it's much cheaper here. And since nag-decide naman akong pumunta dito, might as well, buy stuff na mas mura ba, na kailangan din. Sobrang happy po ako na nakita ko yung mga former colleagues ko dito sa Vietnam. And sobrang bait ng boss namin. Dapat sana mag-meet pa kami today para mag-coffee. Gusto niya makipag-coffee ulit. Pero, hindi na po kaya ang sakit-sakit na ng paa ako. And I just want to rest sa whole afternoon dito. Siguro magnanap ako because my flight is at 1 a.m. And expectedly, hindi talaga ako makakatulog sa plane. And then, yung layover ko sa Manila is like 5 hours, I think. So, matagal siya. Para hindi din ako makakatulog doon. So, I'll just nap later here. Sobrang happy ako sa trip na ito. And I'm really grateful din sa aking husband. Because, thankful din ako because napaka-supportive ni Mr. When I told him that I wanted to come to Vietnam, wala akong narinig na, huwag kang pumunta doon. Support lang talaga siya. So, happy tayo doon. And also, gusto kong i-mention si Miss Luz, yung na-meet ko na friend kahapon. Hindi na ako nakapag-vlog, but we have pictures kahapon. So, insert ko na lang dito. She gave me a really nice gift po. Ito siya. So, isa siyang North Face na bag. So, yun na yung gagamitin ko tonight sa flight. Super sturdy. Kasi isa to sa mga brands na pag-aari ng company nila. Yan. So, thank you so much, Miss Lu, sa wonderful time yesterday and sa present. And it was really, really nice to finally meet you in person. Kasi sobra, guys. Nag-start kami mag-chika-chika sa Instagram like 10 years ago. And yeah, ito pa lang yung time na talagang nag-meet kami ba. So, I'm really happy. This trip has been really great. And siguro na-mention ko, sobrang importante po ng trip na to because, yeah,
masaya dito yung life ko dati, and it's a really big realization na parang although I'm happy na andito ako, parang naiiyak ako. Kasi when I was in the Netherlands, parang ang hirap kasi doon. At first, sobrang nahirapan ako sa adjustment doon eh. And every time na nahihirapan ako doon, my escape was, reminiscing yung life ko dito sa Vietnam, because I think yun yung sobrang happy ako at that time. And palagi kong sinasabi sa mister ko na I really want to come back here, and siguro mababalik yung life ko dati ba. Yun yung talagang gusto ko. But sa trip na to, I realized na hindi na talaga iba na yung sinasabi ko sa friend ko na parang excited ako sa trip na to, pero parang iba yung pakiramdam, hindi siya yung parang may kulang din, So, siguro because kahit saan ka magpunta, ang importante talaga magkasama kayo ng family mo. So, this trip has been great. So, malaking realization siya sa akin na it doesn't matter na nasaan kami, as long as kasama ko yung anak ko tsaka yung mister ko, yun lang. Ano ba naman, nagdrama pa tayo, guys. But basta this trip, that's sobrang importante ng trip na to sa akin. Yun, I'm sure I'm sure hindi kayo makaka-relate, but anyway, sobrang importante ng trip na to, and I'm really excited to go back to Anna and to go back home to the Netherlands. Yun. But yeah, sobrang happy ako na na-meet ko ulit yung mga colleagues ko, and then, kind of like, parang bumalik sa akin lahat yung, yung life ko sa Vietnam. I was really happy back then. Yun yung pinaka-peak ng buhay ko at that time. But syempre, of course, happy ako na I have a family now. It's just that, akala ko kasi pag bumalik ako dito, same yung contentment and happiness na feel ko dati, because really, that was a very liberating time and experience sa life ko. But then now, parang sabi ko, ay, hindi pala. Akala ko pag bumalik ako dito, ma-achieve ko ulit yung parang zen na moment ng life ko dati. But now, I realize na importante na magkasama kami ng family ko, ng asawa ko, tsaka ng anak ko. And it's really, and okay na din na ako mismo yung naka-realize pa. So, diba? Parating buang. But anyway, I'm grateful sa asawa ko and sa family ko for being so supportive sa akin sa trip na to. And really, I never heard anything from my husband na sinabi na, uy, wag kang pumunta doon, ganun. But yeah, in the future, I would like to come back here with my family, with Ruth and Anna, because this place is really important sa amin. And dito din kami nag-meet ni Ruth. Dito din, made in Vietnam din si Anna. So, diba? But anyway, I'm really glad. Pasensya na kung medyo madrama tayo. Yun lang, gusto ko lang i-share yung mga realizations ko sa trip na to. Although it has been really fun and great. Yung welcome ako ulit ng company namin dati. And so yung friends ko dito, yung colleagues, but yun, iba na siya, guys. Iba na yung feeling ko. Gusto ko nang umuwi sa family ko. Yun lang. But anyway, sige na, kalma na tayo, guys.
Ba't pa ako iyak? Yun. So yeah, I'm ready to go back home to Anna and to I'm ready to go back to the Netherlands. And sabi nga ng asawa ko, finally daw I'm calling our home in the Netherlands my home, kasi sinasabi ko sa kanya, I want to go home already. I miss our place. Because it's my first time kasi na umuwi sa Pilipinas and bumalik ng Vietnam after moving to the Netherlands. Diba? So, sabi niya sa akin, oh, finally, you call our home in the Netherlands your new home or your home. And yun lang, I felt guilty because when I was having a hard time sa Netherlands na mag-adjust, parang yun yung sinasabi ko sa asawa ko na I'm not happy here and I want to go back to Vietnam, or I want to go back to the Philippines because that's my home. But now I realized my home is my family, or wherever my family is, that's my real home. So yun, parang kailangan ko pa talagang pumunta dito para just to realize, and really, thankful ako sa asawa ko for just letting me be talaga, and sa family ko for taking care of my daughter while nandito ako sa Vietnam. Thank you, and thank you guys for watching. So anyways, nagre-ready na po ako ng gamit ko, and yeah, I'm ready to go home. Time to go home. We're going to counter E. Kasi yun yung Cebu Pacific. I'm excited to see Anna. May we request all guests to stow your hand luggage. Wait for the landing stations. Una po naming pinaalalahanan ng lahat ng panauwi na huwag mag-iwan ng mga bagay na nais ninyong itapon sa loob ng eroplano. Back in Cebu, so I'm now heading to SM kasi andun si Anna tsaka yung mga kapatid ko.
na, label, oh. Sakit eh, parang naano yung natusok yung gam. Ana. Ni, kinforok, ni noodles kat. Mama, nagkamot ragani po ko. Nakabalik na po ako and I'm so happy na nabalik na ako. Ketting? Ketting is that. Hinahanap niyo yung kwintas ko. Ito. Kanina doon sa SM. Hindi na po ako nag-vlog after nun kami. Kasi kumain na kami and karga-karga ko siya. Ayaw niyang humiwalay sa akin. Nag-chowking po kami kanina yung mga kapatid ko. Ha? Kumain. Ayun guys, nag-i-English na talaga si Ana dito. Sige na, eat your rice and your hot dog. Candy? Ano yung candy? Anyway, I will talk to them, ha? So, sa SM po kanina, naglaro yung mga bata after na kami nag-lunch doon sa Chowking. Nag-play yung mga bata sa glit. Tapos, bumili kami ng mga tinapay. Yung kapatid ko tsaka yung anak niya, umuwi na din sa amin doon sa probinsya. Tapos yung isang kapatid ko, umalis na din. Yung youngest namin, kasama namin dito sa apartment kasi she works remotely. So, kahit saan siya magpunta, okay lang magtrabaho. Kahit pagod na pagod ako, pumunta ako sa pavilion. Katapat lang ng building kasi nga gusto ko magluto. Pagod na akong kumain ng fast food, guys. Ayoko na lang fast food. Gusto ko na ng lutong bahay. So yun, bumili ako ng mga maluluto. Masarap. Na-miss ko to. First time ever ko magluto pagka sa bakasyon na to. Gagaya niya ako, guys. What did you say? You like your hot dog lang? Yeah? It's lekker, no? You like it when Mama cooks, no? Tomorrow, Mama will cook again. Yeah? Tomorrow, Mama will cook. Use your label. Sige na. Yung kapatid ko umalis, bumili ng coke para sa sarili niya. You want to give it to me? Yeah. You're so nice. Ang ingay ng budoy. But anyway, kain po muna kami. And later on, mag-yakap-yakap na kami ni Ana. Mag-relax na kami dalawa. Sabi niya, excited daw siya matulog kasama ako. Ay! Ay! Love! Yo. Kain tayo. Pagod ako. Last akong natulog, kahapon pa. Mga alas 7, almost 8 o'clock ako nagising kahapon ng umaga doon sa Vietnam. Ano na ngayon? Yung petsa na. Hindi ako nakatulog kasi nga 1 o'clock yung flight, diba? So, mga 9:30 ako pumunta doon sa airport. Mga 10 na ako dumating. Sakto lang din. Hindi ako nakatulog sa plane kahit pagod na pagod ako. Tapos yung layover ko sa Manila, 5 hours. Grabe. Pero, salamat at nakarating din naman ng safe. So, yun yung importante. Yung pagkikita namin ni Ana kanina, excited ako. Iba na talaga. Pag may anak na tayo, no? Hindi ko ma-imagine na mahiwalay kay Ana ng sobrang tagal. Grocery yung kapatid ko sa 7-Eleven, oh. Coke lang daw yung bibilhin niya, pero isang bag managdala. Mama, I want a picture. You want a picture? Okay. Okay. Picture, babe. 1, 2, 3, smile! Baby, your ilok, babe. Your ilok. Agoy. Kabaho. Oy, kabang asilong ane. Maduy vlog. Vlog. We're gonna sleep now. We're gonna sleep now. Good night. Good night. Thanks for watching. Thanks for watching. Please like Please like, and subscribe. subscribe. Thank you. Thank you. Doy. Dodo. Mush babush. Mus babush. Maraming salamat. Till sa susunod. Salamat. Kita-kita sa susunod na video. Bye! Bye.